Ilang kabahayan sa Dagupan City binaha dahil sa magdamag ng pag-ulan. Sundan sa report ni Russell Simorio. Nakasuot ng bota ang residenteng si June matapos bahain ang kanilang bahay sa barangay Pugot Chico, Dagupan City. Maraming lamok, tapos prone ka sa infection sa mga like leptospirosis. Marami naman, lalo na sa mabababa, marami ang nalubog. Umabot ng hanggang 2 talampakan ng lalim ng baha sa ilang bahay dito sa barangay Pugot Chico, katulad na lamang ng bahay na ito. Bukod sa mga bahay, binaha rin yung ilang kalsada dito sa barangay, kahit apektado rin ang pagdaan ng ilang motorista. Sa amateur video na kuha ng concerned citizen, makikita ang baha sa paligid ng kanilang bahay at mga eskinita. Binahari ng kalsada ng Poblacion Oeste na naging perwisyo sa mga motorista. Isinisi ng ilan sa mga baradong drainage canal ang mga naranasang pagbaha na sinabayan ng mga pag-ulan. Sa normal situation na kahit walang ulan, talagang medyo mataas po yung high tide natin dahil yung pagbaha is dahil sa nitong high tide. Nagsasagawa ng declogging operasyon ng ilang kawani ng City Engineering Office sa mga drainage system ng lungsod. Para tuloy-tuloy yung agos ng tubig. Yan ang propose ng paglilinis, hindi mababara yung drainage. Kasama si Wilson C. Russell Simorio, Balitang Amianan.